Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. And syempre, ini-encourage po namin kayo, inanyayahan po namin kayo na mag-subscribe, mag-follow sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang ating isang Facebook page, ang CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong Facebook page. Ito po ay CLTV 36 News. News na news po ang laman ng mga content dyan sa page natin na yan. Samantala sa Instagram naman po ang ating IG account ay CLTV 36 Official para naman po mabasa nyo ang aming mga tweet sa Twitter. Ang aming pong Twitter account, Twitter handle ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang programa at episodes at bagong uploads ng CLTV 36, mag-subscribe na ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And syempre, meron din ho kaming TikTok na at CLTV36. Today is July 11, 2023, araw po ng Martes. Happy birthday, Sir BSJ! Beka naman, Sir Billy San Juan! Sana'y maging masaya po ang pagdiriwang ng inyong kaarawan. Si Sir Billy po ay ang aming Vice President at Deputy General Manager dito sa CLTV 36. And syempre, wishing you good health, maraming blessings at maraming kliyente ang BSJ Tires. Diyan po
sa may Apalit, sa San Vicente Apalit. Kung meron ho kayong pangailangan sa gulong ng inyong mga sakyan, tumuloy lamang ho kayo sa may BSJ Tires sa may Apalit, Pampanga. Talagang affordable prices po dyan, Sir BSJ. Baka naman, at huwag kayong mag-alala, nagpasabi na siya na by Thursday, nako, may handaan dito sa ating opisina. Mag-birthday ka at mabuhay ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Sir BSJ. Samantala, heto ho ang ating topic question of the week. Narinig nyo na ito kahapon dahil syempre, week nga, hindi naman day. Nung manyambot kang loto, nanong gawan mo keng premyo? Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento. Lawenta lapin, Ay, in komento na pong Dustin D. Dudes! Nino kasi Dudes tamo? I-Dudes Julian Soul, J. Calderon, Dude! Sabi po ni Dustin D. Dudes, sa likod ko, nuko. Hanggang nuka rin ka sa likod, istong abalo ng Ray Bravo. Nung nuka rin kasi na likod, yung katamong resident historian, Panalokiana ka, bakantang John Meng, lato-lato, balato. In komento na pong Ed Malit, dinan kongan reng alang pera. Ding alang pera magtasang gamat. Ayan, marakala po rin alang pera kining sinami. Ed Malit, nung sumambot ka ko, sana jackpot. Jackpot, sana yung panyambutan mo, bakantang dakal ka, dinan pera. Iram Tabion D. Papicture ko, pagkuanan ko ning simbot ko, post kay FB, alang takap-takap lupa, bang maniwala lareng tao na tutong ating manyambut. Tsaka syempre, magmayabang ko, kapampangan ko Sir Ram, iba ka, sana all, Nung ako kaya ka, Sir Ram, kumakang photographer, patok yan kay ba't mag-vlog ka? Manakit ang kapag kitang pa mag-vlog mo, potang konan mo, ring premium mo. Dakal po salamat kung kaya kayong pamakibat, kung kaya katamang topic question of the week. And tuloy-tuloy lang po tagros-tagros lang padala. Ring kaya kayong komento at basan tala po rin. Kilob na po ning Paruminggo, aliway talaga agawaing loto ngayon. Pero ating kong kilala na pun, pepalit siyang simbot na kin loto. Sinambot siyang balik taya, 20 pesos. Ninong inumanika, binalik kay kitang 20 Pota bala mo rago king makita ang pinyambutan mo. Upang makapili ng kandidata at magiging representative ng lalawigan ng Pampanga sa Miss Universe Philippines Competition, ito na, binuo, nailikha na po ang MUPH Pampanga bilang official franchise holder ng MUPH brand. Kung paano makasali at ano-ano ang mga aktibidad ng MUPH Pampanga, yan ang ating alamin ngayong araw kasama si Miss Emil De Dios, ang accredited partner at co-owner ng MUPH Pampanga franchise. Maya Payaldo po, Miss Emil, kumusta kayo po? Welcome kang topic. Maya Paaldo mo din, Sir Jody. Ayos naman po. Salamat yung pag-iimbita. Okay. Emil, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet lahat ng gusto mong i-greet. Kapamilya, mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers, boyfriend, girlfriend, lahat-lahat na. Baka kasi makakasalubong ka sa kalsada. Oy, Emil, napanood kita sa CLTV. Bakit hindi mo naman ako sinataw? Sana wala kang makalimutan. Go ahead with your greetings. Salamat, Sir Jody. But Maya pagat panapon po kay Kongan and puri ko mo pong i-share yung magandang balita for Pampanga that we already own the franchise, specifically for Pampanga po. That's why bisa ko po sanang kasabi kayo, Sir Jody, to give you some updates about the news. Yan, o siyempre, muntata na ka rin. Pasensya na kayo, nung
na ene memelagyo, Sir Amiel, Imam Amiel, ne kasi siyempre, at so kayo pamuring kayang puso ang popang isipan. Siguro, dakalareng mangutang, marami ang nagtatanong, ano ba yung MUPH? Ano ba yung MUPH, Amiel? Pwede mo kaming paliwanagan hinggil dito. Ay. So, dakal naman pong may kabalo na in Miss Universe, of course, it's an annual event wherein we identify candidates po na magrepresenta king Philippines. But for this year po, there would be provincial franchises na maging responsably na pumili kandidata per provinces. Sabi mo pin po, the Miss Universe Philippines Pampanga is the official franchise owner of Miss Universe Philippines brand for the province of Pampanga. Amiel, siyempre ako, aisip ko muna, siyempre ngeni, kayo ang humahawak ng MUPH Pampanga franchise. Meron na ba kayong mga nahawakan na mga beauty pageants before you handled MUPH Pampanga franchise? Before po, ala naman po ako po handler for a beauty pageant. But I myself is a beauty queen po. So in fact, you featured me before as the first Binibining Rosas Team Pampanga 2014. But I also am involved with a lot of events in the corporate world. So I got interested po in being a part of the Miss Universe Philippines. So I grabbed the opportunity when I've learned that they're looking for provincial partners. Ayan, when you naring, ang bisita pala natin, nako, beauty tight list pala. At baka malay natin, no? Sa ibang universe, usong-uso yung multiverse ngayon, siya ang Miss Universe doon sa universe na iyon. And when did this present itself? Yung pagkakaroon ng sariling franchise per province? Kasi, correct me if I'm wrong, Amiel, kasi sa news, alam ko yung parang pinaka-owner ng Miss Universe is taga-Thailand, parang gano'n Pero how did this present itself sa inyo and when? Actually po, Miss Universe Philippines, pinost niya po recently, if I'm not mistaken po, in May, that they're looking for provincial franchises. So, when I am watching the news, sa live po ng Miss Universe, that time they specifically mentioned their goals and of course communicated their plans for this year. Yung pong mangyari this year, bayuya pa mo po. If last year po, if you could remember, what they're doing is they're doing screening. And then they're gonna select candidates, specific number of candidates who will represent specific provincial or provinces. Pero this time po, mantun la pong provincial partner, and that provincial partner will be responsible in identifying delegates for their respective provinces. Balo mo, Amiel, at nila kasi pepal toilet tratan lang din, ating makalukulok Wala ako sa may malikmata ko, wala ako atay tang kayabedang mag-meeting, pekalawe ke, kakatawan kaya pala. Kakatawa, ipasobra kami siguro mag-exercise kaming adwa. Pero sa pagbabalik po ng ating programa, aalamin ko kay Amiel, meron ba siyang pinresent? Meron bang naging requirements bago nila nasungkit o bago sila napili bilang Pampanga franchise holder ng MUPH. Ako po mama ko, magbalik ka po yung kaya kayong programang Topic.
Kayo ay nakatutok pa rin sa ating programang topic. Bago ho basahin ang inyong mga komento sa ating topic question of the week, nais ko munang batiin ng happy birthday ang aking brother-in-law, Bayaw! Aldrin Nemi, happy birthday sa'yo. Sana'y naging masaya ang iyong birthday celebration. Si Aldrin po ay nasa ibang bansa at nagbabanat ng buto para sa kanyang pamilya. And nakita ko naman sa mga pictures, talagang masaya ang inuman at handaan dyan sa Czechoslovakia. Saan ba yung... sa may Prague. Doon sa... Yung Prague yung lugar, hindi yung Prague na palaka. And wishing you good health. Ingat ka lagi dyan, Aldrin. And sana sa lalong madaling panahon, maabot mo ang iyong mga pangarap para sa iyong pamilya. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Aldrin Nemi. And ituloy na po nating basahin ng inyong mga komento sa ating topic, question of the week. Nung manyambot kang loto, na anong gawan mo king premyo? Ing sabi na pong mayan, mayan, iya po mabayat, iya mabayat, mayan. Savings account for my kids to ensure they finish school, then restore grandparents' houses. Wow! Hindi isa, hindi dalawa. Kasi houses. Kapag may S kasi, plurals yan. Wow! And sana po manalo kayo, ha? Mayan. Mayan niya panigo. Impong komento ng Janelle Popatco Valencia. Muli ko agad Pinas, kay ba't pakasal kong pari kang minensyon ni Jaylin Garcia Valencia. Kaso, alike man tatayang loto. Hi kayo talaga, Talagang make effort ko pang makibat kay kakatamong topic question of the day. Ako ang pala tatayang loto. Sige. Diyan nyo kong panaya, akong manaya para kay kayo. Ing komento na pong Jetbird Tala. Pakisamiking banwasoy. Sobra kapalien ko. Dapat itang kisami mo retractable yan Kasi bakan tareng tanaman tumubulan O kaya sali mo na kami mong aircon, buriko, itang split type. O kaya pa split type may whole world. Bakantang Mariam Lata mo. Jetbird? Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic, question of the day. And syempre, hindi natin paralampasin ang pagkakataong ito. Email, nung ika yung kutnan ko. Nung ika, sumambot kang loto. Nano yung gawan mo, king premyo, Email? Ako po, lamoy ako ready kitang kutanga ito, Sir Jody. Pero kung ako man yung king loto, of course, mag-share tamo king pamilya tamo. At saka siguro para king future. And then, different projects siguro para king probinsya Pampanga. And syempre, Ponduane, ing Miss Universe Pampanga pageant. So taya nakamali mo, kwamitang pa-premyo. O kaya, i-email, dagdagan yung premyo na ning sumambot. Bakit ang gagamit niya ning kakatamong representative? King kayang pamaglaban, king mismong Miss Universe in the whole universe. Okay? Email, makananuyay kwa. Did you present a proposal, at imbang requirements at nano inggewayo bakantang kay kayude in award ining Pampanga Franchising MUPH.
Opo, niyang mig-announce no ning Miss Universe Philippines about their plans. Mig-message kay po Direkta Carela. Tapos po kaya sabi nila, mig-schedule na pong meeting. I think that was late June. Tapos po mig-present kay pong eligibility ni o kung ano pong ay offer making brand. At syempre, pinresent me din po rin ang experiences making pa mag-handle beauty pageants at saka in intention ni po king brand Miss Universe Philippines para po igawad de kay katamo in ownership na ning franchise. And then after po a few days, July 1st, we receive a good news, a letter of appointment. And then officially by July 9 po, we receive the accreditation letter naman po. So now it's official that we have the franchise ownership po of Miss Universe Pampanga. Leon mo na fresh siya pala. Mapali pang mapali, anya pa mong June 9 may award may notify re-email na ila ing franchise holder for Pampanga ning MUPH. Ano na mong panamdaman mo anyang abasa mita? Dinuksuwa kentula, Emiel. Emi man po expect, Sir Jody, syempre dakal po siguradong interesadong bisang mag-own king franchise na ning Miss Universe Philippines. But siguro king suporta na naman ning kaluguran ko, EJ Luna, na expert mo naman king pageant. So that's why po siguro pagkatiwala di kaya kami ing franchise na ning Pampanga. Okay. Buri ko nga balo, Emiel, ngayon atin ng MUPH Pampanga franchise na ing piyaliwa kanita. Kasi balo ko kanita, nino man yung visa kahit sinong gustong sumabak or sumali rito from Pampanga, no? Parang mag-a-apply lang. Pero ano ba ang magiging kaibahan ngayong meron ng Pampanga franchise ang MUPH? Tuko po, Sir Jody, dati po kasi diyang nino pwedeng magpa-screen direct King Miss Universe Philippines. Now that we have the franchise po, of course, as in team po namin, mag-hold na pong pageant kanyan para po ma-identify tayo po in delegate tamong isen King Miss Universe Philippines. Para po makapag-join King Miss Universe Philippines in kandidatang galing king Pampanga ngeni po, dapat po makisabiya pa mo po king municipal partners me. Tapos po mag-join niya pong Miss Universe Philippines Pampanga which we plan to hold mga siguro po mga January or mga December. Pag ya po minyambot, then automatically po she will represent Pampanga in the Miss Universe Philippines stage. Okay, labas kaya mo ni Emiel, may pa-shoutout sa Rugoy Mako kening live tamo. Sabi ng Mako, pa-shoutout Brian Simbulan, kumusta ka kano? Jody BJ Mercado, kumusta na ako ning wali ko. Mahayap naman, and sanay kayo, mahayap kayo naman Ken. Magobrang masalese, sumaup king pamilya, okay? O tuloy tanong kwentuhan kang Emiel. Pero Emiel, abanggit mo nandin. You said earlier there will be also municipal MUPH. So, kalupa na nga banggit mo nandin, they will also be selected by your team. Am I right? And makanano lang makyabe, reng bisang makyabe kening panga municipal partnership. Opo, ito po yung plano, Sir Jody, to reach out to different municipal partners para po they could help us. So, pandake po din mantun kandidata per municipality. And then po, they could reach out directly to us. I-post mi niya po kanyan in guidelines at saka kaya pong posting ni ating pong form na pwede din gamitan para po kimpa mag-apply da as municipal partner. So karen pong bisang makyabe king Miss Universe Philippines kaya pong national competition talagang ini namu kabud-kabud na malyari kong makyabe and in case something nano mo in case something na nini
email ne, mas screen, mas ma-evaluate la mo ring provincial candidates kasi palagi ako all around the Philippines ating makanyan kaninin eh. Opo, Sir Jody. So, since in-announce na po ni Miss Universe Philippines, dakal na pong Macquiabe probinsya na maging partner mo naman. Siyempre po, in goal din is to have an equal opportunity per municipality. Para din po, siyempre, encourage sala po ding bisang Macquiabe per munisipyo at definitely po, ing suporta mas masanting po kasi syempre ing pong owner na ning franchise, particularly in Pampanga, of course will be responsible in supporting our respective candidate. Okay. Email at na kayong schedules ne. King pamanagkat karindartang do tina kayo bang makalatag activities king MUPH Pampanga franchise with regards karing aman man yung projects sa email? At syuke pa po king early stage of planning, Sir Jody. This week po, of course, we are planning to reach out to different municipal partners. Kasabi mino po ding aliwa from different municipality po. But for this week po, of course, we're gonna announce it, king page po nining Miss Universe Philippines Pampanga para po reach out nila po din bisang Macquiabe king programa na ning Miss Universe Pampanga. And siyempre, balo yun po magpalwala rin guidelines kanyan karing candidates ne. Kayo masyadong excited ne. Balo ko atin lang age din, vital statistics ne. Mag-practice na kayo ngini pa karing interesado. Karing kaya katamong kabalen ne. Kalupa na mong Franz Graciel Barrera, pwede ning maging representative ning Balen ning Guagua ne Mayor Ton Franz Graciel ne pota Burie pong kanan. And pasibayo Emiel agkatan mo rin kay katamon talapan albe na suportan de ing MUPH Pampanga franchise karing daratang yung projects karing interesadong maging municipal partners so kumbiran nyo la na kung no karin da kayo pwedeng i-access atin kayo bang social media platforms, contact numbers sa pwede dang ausan para kayong programs in the future. Go ahead, Amy. Opo, again po, tutugon kayo po karengang pong interesadong posibleng municipal partner. You could send us a private message or you could also reach out directly to our official page, Miss Universe Philippines Pampanga page. Pwede yung ko rin pong contact directly at 917-120-8993 or you could also send us an email muphpampanga@gmail.com. So kaya pong interesado ne Miss Universe Philippines Pampanga ya po ing karelang Facebook page and nabanggit na rin pong email nandin ing karelang email. So i-rewind tayo po ing kikatang programa. Bakit nga balo ya po ing email na. So, supportan tala po, balo yun po. Ako medyo excited ko kasi syempre balo yun rin Kapampangan. Mga yabang la. Ay, nuko, palagi ako bongga. Ing Miss Universe Pampanga franchise competition, eh. Miss Universe Philippines Pampanga. Diba? Grabe, palagi ako. Pasarade ing New Clark City o nang bala mo atatarlak yata itan eh. O ikasi po tayo lang ipag-yuking Brency Giao Convention Center ni Emil. Basta, this is very exciting. Karen kaya katamong kabalen. Karen pong interesadong Macquiabe king Miss Universe. Makiyagom na kayo po kari Emil, ne? And palagi ako ilistada no ring Lagiuyo. Maraming salamat sa panonood sa ating programang topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Kalaguran na kayo. Ako si Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalik.